Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Goryo. Taong 1970, Canavid, Samar. Alias Goryong Talas. Yan ang pinakakilala ng maraming tao kay Goryo. Noon pa man, kilabot na siya sa kanilang bayan dahil sa dami ng mga taong kanyang napatay. Ngunit mariin naman itong pinabulaanan ni Goryo. Anya, hindi siya mamamatay tao, bagkus mamamatay siya ng mga nilalang na nagbabalat kayo bilang mga tao. Hindi ito naunawaan ng marami, ngunit sa pandinig ng isang tunay na antingero, may punto ito. Alam kasi nila kung anong ibig sabihin ni Goryo. Kaya naman nung makalapit nila ito, agad sila nitong nakasanggang dikit. Bilang lamang ang mga taong pumoprotekta sa kanya, at lahat yon pawang may alam sa lihim na karunungan. Sa paglipas ng mga taon, nakalikom sila ng 4 na tao para makabuo ng isang grupo. Mahigpit ang pagpasok sa samahan at kahit marami ang gustong pumasok, bilang lamang ang nakakalagpas sa mga pagsubok. Hindi naglaon. Para mapanatili ang lihim ng pangkat, bumukod sila ng tirahan. At ang lugar na yon, kalaunay tinawag na Sitio Dolores, ang sitio ng mga antingero. Tago at lihim ang lugar, kaya kahit may mga taong nakakaalam nito, nanatiling lihim sa kanila ang mismong pangalan ng sitio. Mga kaanib lang kasi ang pinahihintulutan ni Goryo na makaalam ng pangalan, lalo pat ang iniiwasan niya ay yung masangkot sa kahit na anong kasinungalingan at mga kwentong gawa-gawa ang lugar nila. Mahigpit naman itong ipinatupad ng kanyang mga kasama, kaya sa loob ng ilang taon, namuhay sila roon ng payapa. Lihim ang mga bagay na kanilang ginagawa, kaya ni isa sa mga kalaban nila walang kaide-ideya sa mga hakbang na kanilang gagawin. Ayon kay Goryo na, bilang lang sa mga daliri ang mga taong gusto nilang dukutin at parusahan ng kamatayan, pero pagsapit ng taong ito, dito na tuluyang nag-iba ang simoy ng hangin. Isang umaga, nagulat na lamang sila nang dumating ang kanilang mga tagapagmasid sa bayan, bitbit ang isang nakakakilabot na mensahe. Goryo! Goryo! May masamang balita! Sigaw ng tagapagmasid nila pagpasok ng sitio. Nang marinig naman ito ng mga kasamahan nilang nagtatrabaho, dali-dali naman itong nagsikumpulan. Ilang minuto pa ang lumipas, lumabas na rin noon si Goryo na kakagising lang. Paglapit naman ito sa kanilang tagapagmasid, agad naman itong nagtanong hinggil sa problema. Kampante pa siya noong mga sandaling yan, pero nang marinig na niya ang sinabi ng kasama niya, dito siya nakaramdam ng kilabot. Isang tao lang ang inilahad nito pero sapat na para maalarma silang lahat. Goryo, dumating na ang disipulo ni Tandang Juan. At nung nakita ko siya kagabi, may hila-hila siyang kadena na may nakagapos na 6 na taong parang alipin niya. Hindi ako sigurado kung ano ito, pero malakas ang kutob ko na nagbabalat kayo lang yun bilang isang ordinaryong tao. Ano hong gagawin natin? Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, napalunok lang naman siya ng laway habang nag-iisip ng malalim. Maging siya man kasi, alam na alam niya kung ano ang kayang gawin ng nilalang na yon. Nga pala, para maunawaan niyo ang mga nangyayari, hayaan niyong ipakilala ko muna sa inyo ang disipulo ni Tandang Juan. Artes ang pangalan nun, isang maamo at masunuring disipulo. Naging kaibigan din ito ni Goryo noong mga panahong namamaslang pa siya ng mga aswang sa iba't ibang dako. Matagal din silang nagsama, kaya alam niyang may busilak itong puso at kaluluwa. Subalit nung magkahiwalay sila at nawala ng balita sa bawat isa, unti-unting nagbago ang pag-uugali nito. Lumipas ang ilang taon, nalaman niyang nilaso nito ang sarili nitong maestro.
Kahit dibino si Tandang Juan, wala itong nagawa kundi ang mahulog sa kamay ng disipulo niya. Nung mamatay ito, sinasabing lahat ng karunungang taglay nito na ipasa sa traidor nitong disipulo. Nakakalungkot man ang ganoong pangyayari, lahat ng taong nagmamalasakit noon sa matanda wala ring nagawa. Karamihan din sa mga kumalaban, napaslang ng disipulo. Magmula noon, hinanap na ito ni Goryo para pagbayarin sa mga nagawa nitong kasalanan. Ang problema, hindi ito naging posible dahil sa dami ng mga naging tagasunod nitong nilalang na nasa panig ng kaliwa. Hindi naglawan ang taong minsang naging malapit sa kanya, naging mortal na niyang kaaway. Isang beses lang din silang nagpang-abot nun, ngunit sa kasamaang palad, hindi niya napigilan ang nag-uumapaw nitong lakas at kapangyarihan. Ang ipinagpapasalamat lang niya, walang namatay sa kanilang dalawa. Kahit kasi nasa panig na ng kaliwa ang kanyang kaibigan, meron pa rin silang pinagsamahan. At dahil sa pagsasama nila, napilitan siyang layuan ito kahit marami na itong ginagawang hindi kaaya-aya. 5 taon din itong nanahimik hanggang sa nalaman niyang naninirahan pala ito sa karatig baryo kung saan nagtayo ng sityo ang kanilang samahan. Hindi niya mawari kung papaano ito nangyari, ngunit may kutob siya na patuloy silang inilalapit ng tadhana. Nang malaman niya ang tungkol dito, abot langit ang kanyang naramdamang kaba. Hindi niya kasi mawari kung ano ang gagawin niya, lalo pat may pag-aalangan sa kanyang puso na ito ay paslangin. Dahil sa ganoong pangyayari, agad siyang nagpadala doon ng tagapagmasid na nagbabantay umaraw man o gabi. Sa lahat din ng kanilang mga kasama, tanging ang tagapagmasid na yun lamang ang binigyan ng malaking pribilehiyo. Hindi biro ang ginagawa nito at anumang oras maaari itong mapahamak. Ngunit sa ilang buwang pagmamasid nito sa disipulo, napagtanto nitong hindi siya pinagtutuunan nito ng pansin. Animoy ang kanyang presensya, walang naibibigay na kahit katiting na banta. Minsan nga, nagkakaharap pa sila ng disipulo pero hindi naman siya nito ginagalaw. Palagi lang din itong nakangiti kahit bakas sa mukha nito ang malalim nitong kaalaman pagdating sa pagkakakilanlan ng kaharap nitong tagapagmasid. Akala nga ng kasama niya, hindi ito kikilos ng ikakaalarma pero nagulat na lamang siya nang bigla nitong palakarin patungo sa kanilang lugar ang mga alipin nitong nagkalat sa bayan. Inabot lang din ng ilang oras nang marating nito ang kanilang baluarte. Bagaman medyo malayo ito sa kanilang sityo, hindi niya maipagkakaila ang matinding panganib na namamagitan sa kanilang dalawa. Anumang oras kasi, maaaring sumiklab ang digmaan na hindi kayang makontrol at maapula ng kahit sino sa kanila. Dahil sa ganoong banta, nagpasya si Goryo na lumakad patungong baryo. Ang balak niya, kausapin na muna ang dati niyang kaibigan sa pagbabaka sakaling magkakasundo pa sila. Bagaman labag sa kanyang loob na gawin ang ganoong bagay, alang-alang sa kanyang mga kasamang maapektuhan, pinili niyang makipag-ayos. Naniniwala siya na hindi pakikipagdigma ang sagot sa lahat. Hanggat pwedeng mapag-usapan, susubukan niya, pero kung talagang wala ng paraan, dito na siya gagawa ng mga hakbang na mangangailangan ng sakripisyo mula sa kanyang mga kapanalig. Pagsapit ng 10:00 kasama ang kanyang mga katiwala, pinuntahan nila ang lugar kung saan namumugaran ang disipulo. Malayo ang distansya ng baryo, kaya medyo natagalan silang umusad. Pagdating naman nila roon, agad naman nilang hinanap ang bahay nito. Hindi madaling hagilapin ng disipulo, lalo pat ang presensya nito hindi nalalayo sa mga ordinaryong tao. Katunayan, inabot pa sila ng humigit kalahating oras sa paghahanap lang. Hindi nagtagal. Nang mahanap na nila ang tirahan, inabisuhan na ni Goryo ang kanyang mga kasama na magbantay sa labas.
Wala siyang isasamang kahit isa sa loob dahil sa alam niya ang ugali ng disipulo. Ayon sa kanya, galit ito sa mahihina, kaya kapag nakakakita ito ng antingerong hindi gaanong kalakasan, ora mismo niya itong pinagpapapatay gamit lamang ang mga buhay na salita. Dahil sa ganoong banta, kahit malakas ang karga ng kanyang mga kasama, pilit niya itong iniiwas. Sa isip-isip niya, mas mainam na isipin ng mga kalaban nila na sila'y mahina kaysa maunahan sila ng mga ito nang wala man lang nagagawa. Nang marinig naman niyo ng kanyang mga kasama, hindi naman ito tumutol sa nais niya. Sige ho, Manoy Goryo. Ikaw na ang bahala. Wika ng kanyang kanang kamay na si Matiyas. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, tahimik lang naman siyang naglakad papasok ng bahay. Sa entradang parte pa lamang ng bakuran, may mga nakita na siyang sigbin na nasa ilalim ng papag. Madilim ang parte ng lugar na yan, pero hindi ito nakapagtataka sa kanyang matalas na paningin. Maya-maya pa, dito na rin nagsilabasan ang iilan sa mga taong nakatira sa bahay. Pagsilay niya sa mga ito, nagtaka siya kasi lahat ng lumabas matatabang lalaki. Parang isa lang din ang itsura ng kanilang muka, na animoy meron silang isang katauhan. Matapos naman niya itong masilayan, dito niya na nakita ang disipulo ng Dibino. Taliwas nung magkasama sila, kakaiba ang wangis nito. Dagdag pa niya na kahit ikubli nito ang totoo nitong presensya, hindi niya maipagkakaila ang karumal-dumal na enerhiyang bumabalot sa buong katawan nito. To, kumusta? Ano ang atin? May kailangan ba kayo rito sa baryo namin? Nang marinig naman ng disipulo ang kanyang sinabi, napangisi lang naman ito habang kampanteng naglalakad papalapit. Pagkaharap naman nilang dalawa, mahinahon naman itong sumagot sa kanya ng, Marami akong kailangan dito, Goryo. Lalo na sa Sitio Dolores. Alam mo ba kung saan ang lugar na yon? Balita ko kasi marami roong mga antingero. Tamang-tama ang dami nila para sa ritual na ginagawa ko. Dagdag pa nito na ang sakripisyo ng mga antingerong yon ay higit pa sa mga nagawa nila noong sila'y nabubuhay pa. Matapos naman niyang marinig ang sinabi ng disipulo, nakaramdam siya ng galit sa kanyang kalooban. Gustong-gusto niya na itong sunggaban pero sa ngalan ng kapayapaan, pinilit niyang maging mahinahon. Naisip niya kasi na ito ang magiging batayan ng mga mangyayari sa hinaharap. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, marami siyang sinabi sa disipulo para mapabago sana ang isip nito. Kaso lang, hindi ito natinag sa kanyang mga sinasabi dahil sa tindi ng kanyang paghahangad na maisakatuparan ang lahat ng kanyang pangarap. Mariin din itong inilahad na hindi niya pinahihintulutan ng kahit na sino na humarang sa mga binabalak niya. Dahil sa sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi ang ipakita ang dala niyang punyal. Pagkatapos tinitigan niya ito ng masama na may kasamang paninindak. Hindi ako nakikiusap sa iyo, To. Inutusan kita na sundin mo ang gusto ko. Maniwala ka sa akin. Kapag nagpumilit ka, masasayang ang lahat ng pinaghirapan mo. Goryo. Hindi ka pa rin nagbabago. Nakakalimutan mo na ba? Ilang beses ka na sa aking nagbanta. Ano nangyari? Wala. Yung punto nga nagdesisyon ka ng ako'y paslangin. Bigo ka pa rin eh. Huwag kang magsalita ng wala kang pinangahawakan, Goryo. Dahil isa yung kahihiyan kapag hindi mo napatunayan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang bumunot ng punyal. Walang sabi-sabi, buong puwersa naman niya itong sinunggaban at pag-unday niya rito ng saksak sa katawan, nagulat na lamang siya nang salagin nito ng isang matabang lalaki. Tumagos sa katawan nito ang kanyang armas,
dahilan para agaran itong mawala ng buhay. Paghugot naman niya rito, bigla itong naglupasay kasabay ng pagbaluktot ng buo nitong katawan. Napansin din niya ang pagpapakita ng totoong anyo ng lalaki, dahilan para makumpirma niya na nagbabalat kayulang ang mga kasamahan nito bilang ordinaryong tao. Nang mamatay na ang nilalang, pinaligiran siya ng kasamahan ng disipulo. Lahat ng mga nilalang na yon, animoy nakadepende ang kanilang ikikilos sa mga magiging utos nito. Hindi na ako katulad ng dati, Goryo. Kaya huwag kang umasa na pantay pa rin tayong dalawa. Sa mga puntong ito, meron akong alam na masyadong malalim para iyong maunawaan. Kung ako sa'yo, tulungan mo na lang ako. Baka mabigyan pa kita ng gantimpala. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi siya natinag. Sa halip ang ginawa niya, pinakiramdaman niya ang lahat ng nilalang na nasa paligid niya. Alam niyang hindi pa yon ang oras para makipaglaban sila. Kaya naman pagkatapos magsalita ng disipulo, tahimik siyang umatras papalayo. Hindi naman siya nito pinigilan, lalo pat bakas sa mukha nito ang iba pa nitong planong gustong magawa. Paglabas naman niya ng bahay, nakita niya ang disipulo na nakatayo sa labas ng pinto. Kampante sila nitong pinagmasdan na umalis, na parabang hindi man lang ito nababahala sa kanilang mga gagawin. Matapos naman itong mapansin nila Goryo, agad naman itong umalis para maghanda. Nang makalayo na sila, dito na sila nag-usap-usap. Ang inakala kasi ng mga kasamahan niya, maghahanda sila sa Sitio Dolores at doon nila hihintayin ang digmaan. Ngunit nang marinig ito ni Goryo, napangisi lang naman ito. Nakakalimutan niyo na yata kung bakit ako binansagang Goryong Talas. Hindi ganyan ang plano, sapagkat may mas epektibo akong paraan na naisip kumpara dyan. Sa sitio na lang natin pag-uusapan. Mahirap na, baka may mga makarinig. Dahil sa kanyang sinabi, sumang-ayon naman ang lahat. Kalahating oras ang lumipas. Pagdating nila sa Sitio Dolores, agad na nagsikumpulan ang mga antingero. Kasakasama nila ang kanilang pamilya na pawang nagliligpit na ng gamit. Di nagtagal, nang makumpleto na ang lahat, agad naman niya itong inabisuhan na unahing iligtas ang kanilang pamilya. Mariin din niyang inilahad, wala pa silang dapat ikatakot dahil malayo-layo pa ang pangamba ng digmaang paparating. Pagtatapat pa niya na, habang wala pang ginagawa ang mga kaaway nila, hahanap siya ng paraan kung papaano ito mapapahina. Dagdag pa niya na, luluwas siya ng mag-isa upang paslangin ang maraming bilang ng mga kasamahan ng disipulo. Kapag ginawa niya kasi ito, hindi na nila kinakailangan pang isipin ang banta ng mga tauhan nito. Pagkasambit naman niya ng plano niya, gumawa siya ng 3 grupo na nagbabantay sa mga trinsera. Lamang kasi nila yon sa kanilang mga kalaban, lalo na't nasa mataas na parte ang sitio. Nang marinig naman ng lahat ang kanyang sinabi, agad naman itong nagsihanda. Habang maraming ginagawa ang mga kapanalig niya, siya naman ay pumasok na muna sa kubo para magdasal. Buong magdamag siyang humingi ng gabay at pagsapit ng sumunod na araw, muli siyang bumalik ng baryo para palihim na magmasid. Nais niya kasing malaman noon kung ikinalat na ba nito sa kanilang lugar ang iilan sa mga tauhan nito. Inaasahan niyang gagawin ito ng disipulo upang magkaroon ng kabuoang kontrol sa baryo. Ngunit taliwas sa kanyang inaasahan, wala itong ikinilos na hindi niya nagustuhan. Hindi rin nito ipinakalat ang mga tauhan nito, animoy alam na nito ang kanyang gagawin. Nang mapagtanto naman ito ni Goryo, nanatili pa ring hindi nagbabago ang kanyang plano. Sa isip-isip niya, kung hindi ito gagawin ng disipulo ng yumaong dibino, mapipilitan siyang dalhin ng digmaan sa mismong pugad nito. Ang rason kung bakit niya ito naisip ay dahil sa pag-aasam niyang mabawasan ng malaki ang bilang ng kanilang kalaban.
Matapos naman niya itong mapagtanto, umusad na siya pagtungtong ng dapit hapon. Bitbit ang punyal ng 2 itak. Bumaba siya ng baryo. Pagsilay niya sa bukhanan nito, maigi niyang pinagmasdan ang kaganapan sa paligid. Normal pa rin naman ang pamumuhay ng marami, animoy hindi pa nila nararamdaman ang epekto ng namumugarang mga gabunan. Pagdilim naman ng paligid, dali-dali naman siyang pumunta sa mga albularyong kasalukuyang naninirahan doon. Nataon namang kilala siya ng mga ito, kaya nakapasok siya ng hindi gumagawa ng anumang eskandalo. Nang makausap naman niya ang mga albularyo, dito niya inilahad ang mga bagay na kanyang nalalaman. Hindi na siya naglihim pa, gawa ng sa mga sandaling yon buhay ng mga kaibigan niya ang nakataya. Nang marinig naman ito ang lahat, pinayuhan niya ito sa kung ano maaari nitong gawin. Kung ayaw mo talagang umalis, may mga solusyon pa naman. Una, huwag na kayo munang manggagamot. At hanggat kaya, tiisin niyo ang mga taong humihingi sa inyo ng tulong. Itago niyo rin ang inyong mga karga nang sa gayoy hindi yan mapansin ng disipulo. Babalikan ko kayo rito kapag naayos ko na ang lahat ng problema. Pagkasambit naman niya ng mga kataga, para siyang bulang naglaho sa harapan ng albularyo. Sa mga sandaling yun pinuno, ginamit na niya ang mutya ng salamin na matagal na niyang tinatangan. Malawak ang kakayahan ng ganoong mutya, kaya napakahirap nitong kunin. Nakatuon din ang bawat abilidad nito sa kumbate, kaya wala itong kahit nakatiting na aspeto ng panggagamot at proteksyon. Ngunit sa kabila nito, hindi niya ito gaanong iniisip, lalo pat maliban sa mutya ng salamin, taglay niya pa ang mutya ng baston ni San Pedro at ang mutya ng kamagsili. Ang 2 mutyang nabanggit, ang pangunahin niyang sinasandigan pagdating sa kabal at panggagamot sa mga sugat na pwede niyang matamo. Dagdag pa niya na, ang mutya ng kamagsili ay ang mas mataas na bersyon ng trabungko ng buwaya. Nakatuon ito sa pagbibigay ng hindi mabasag na kabal at nagsisilbi rin itong pangmulat at proteksyon laban sa mga sabulag at panliligaw. Ang 3 mutya na hawak niya ang siyang nagbigay sa kanya na bansag na goryong talas. Hindi ito dahil sa matalas niyang armas, bagkus ay dahil ito sa talas ng kanyang pag-iisip. Kaya niya makapag-isip ng planong mas lamang sa kanyang mga kalaban, kaya sa bandang huli, naiisahan at naiisahan niya ang mga ito. Hindi rin siya nagiiwan ng bakas, maliban sa mga katawan ng biktimang punong-puno ng malalalim na hiwa. Pagdating naman niya sa labas, narinig niya ang sabay-sabay na pagsisialulungan ng mga aso. Maaga pa nun pinuno, pero yung mga aso sa baryo, nagliligalig na. Wala kang makikitang kahit isang aso roon na hindi umaalulong. Dahil dito, agad naman siyang naalarma. Di kasi ito nangyari noong nagdaang gabi, kaya naisip niya na baka roon na magsisimula ang masamang binabalak ng disipulo. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagdating niya sa kumpol ng dahon ng palay, agad naman siyang napakubli dahil sa nakita niyang grupo ng mga lalaki na naglalakad. Mula sa malayo, inakala niyang taga-baryo lang ang mga ito. Pero pagdaan nito sa kanyang kinaroroonan, nakita niyang mga tauhan pala ito ng disipulo. Maya-maya pa, nang makalayo na ito sa pinagtataguan niya, nasipat niya ang mahaba nitong buntot na parabang sa daga. May mga daladala rin itong sako na naglalaman ng hindi matukoy na bagay. Dala naman ang kanyang kuryosidad. Dito niya na sinundan ng mga ito. Matagal ang ginawa niyang pagsunod sa mga nilalang bago niya ito makitang pumasok sa loob ng isang bahay. Akala niya kung ano lang ang gagawin nito, pero paglabas nito nakita niyang isinilid na nito sa sako ang mga dugoang labi ng tao. Iniwan din itong nakabukas ang bahay. Animoy wala itong pakialam kung meron mang makakatuklas sa masama nilang ginawa. Dahil sa pangyayaring yon, napagtanto ni Goryo
na walang sinasanto ang mga nilalang. At para yon ay mapigilan, nagdesisyon siyang unahin ang mga ito. Gamit ang mutya ng salamin, pinaglaho niya ang kanyang sarili. Maingat niya itong sinundan at nang magkaroon na siya ng pagkakataon, bigla niya itong nilusob ng walang pag-aalinlangan. Unang pag-atake, tumagos sa ulo ng nilalang na may hawak na sako ang kanyang punyal. Dahan-dahan ding nawala ang kanyang pangkubli at nung nasipat siya ng iba pa, dito na nagsimula ang pagbubuno nila. Ngunit lingid sa kaalaman ng mga ito, hindi doon magtatapos ang abilidad ng mutya ng salamin. Sa bawat pagsunggab kasi ng mga ito sa kanya, bigla na lamang siyang nawawala at lumilitaw lamang sa sandaling aatake na. Kahit ginamit na rin ng kanyang mga kalaban ng totoo nitong anyo, nanatili pa rin itong walang kakayahan na maramdaman o matunugan man lang ang kanyang kinaroroonan. At ang ganun niyang kalamangan, ang naging daan upang siya ay magtagumpay. Matapos naman niya itong malipol, tumambad sa kanya ang bangkay ng mag-asawa at 3 nitong anak. Lahat yun patay na dahil sa tinamo nitong malalim na saksak sa pinakagitnang bahagi ng dibdib. Wala na rin itong dugo sa katawan, tapos ang puso nito parang pinagsaluhan ng mga nilalang. Matapos naman niya itong masilayan, napagtanto niyang hindi magiging maganda sa baryo kung mananatili pa ito sa matagal na panahon. Walang sabi-sabi. Dito niya na sinimulang linisin ang buong lugar. Lahat ng mga aswang na lumakad noong mismong gabi, hindi niya pinalagpas. Nang malipol na niya ang malaki nitong bilang, agad naman siyang umusad patungo sa pugad ng disipulo. Nasisiguro niyang matatagpuan niya ito rito, kaya naman hindi na siya nag-alangan pa. Malakas din ang kanyang paniniwala na matatalo niya ito, ngunit lingid sa kanyang kaalaman, meron din palang alas na hawak-hawak ang disipulo ng namayapang dibino. At yun ay walang iba, kundi ang pagtangan at paglaso nito sa kabuoang abilidad ng namayapa nitong maestro. Ang kaso lang, dahil tangan ng dibino ang kanyang ninakaw, hindi niya magagamit ang buong potensyal nito. Maliit lang din na parte sa abilidad ang kanyang nalason, subalit napakalakas nito para sa isang ordinaryong antingero. Pagdating naman niya sa harapang bahagi ng pugad, inalis niya ang bisa ng mutya ng salamin. Nang matanggal na ito, kampante naman siyang naglakad habang pa isa-isang tinatanggal ang mga tansong alikabok sa kanyang katawan. Yon ang madalas mangyari kapag ginagamit niya ang mutya ng salamin. Ilang segundo pa ang lumipas, kampante siyang lumakad papasok na animoy hindi nangangamba sa mga sigbing nagbabantay sa labas. Pagharap naman niya sa pintuan ng bahay, dito na bumungad sa kanya ang mga gabunang aswang na natitira. Habang umaangil ang mga ito, ramdam niya ang matindi nitong galit, kaya naman naging handa siya. Akala niya magkakaroon na sila ng maayos na usapan ng disipulo, pero pagbukas ng pinto ng pugad nito, bigla na lamang siya nitong sinugod. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, kahit ginamit niya ang mutya ng salamin, natamaan pa rin siya nito. Paglapat ng kamao ng disipulo sa kanyang binti, napasigaw na lamang siya ng napakalakas dahil ramdam niya na nabali ang kanyang buto. Nagkaroon din ng bitak ang mutyang nagbibigay sa kanya ng proteksyon, indikasyon na hindi nito kinaya ang pisikal na lakas ng kalaban niya. Pagkabasag naman ng bisa ng mutya ng salamin, pilit naman siyang tumayo kahit literal na nawasak nito ang kaliwa niyang paa. Nang mapansin naman ng disipulo ang pagpupumilit niyang tumayo, bigla itong ngumisi kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, "Nakita mo na? Malayo na ang pagitan nating dalawa. Hindi lang yan ang mararanasan mo, Goryo. Sinasabi ko sa'yo."
Nang marinig naman niya ang sinabi nito, kahit nakakaramdam ng pagkabahala, hindi pa rin siya nagpasindak. Sa isip-isip niya, may pag-asa pang matalo niya ang kanyang kalaban. Bukod kasi sa hindi pa naman gaanong matindi ang pinsalang kanyang natamo, may mga alas pa naman siyang itinatago. Ilang segundo pa ang lumipas, muli na naman itong sumugod. At kagaya ng nauna, tinamaan pa rin siya. Ngunit sa pagkakataong yon, nasa dibdib na niya ang pinsala. Ito rin ang naging rason para mawasak ang mutya ng kamagsili. Hindi nga siya namatay, pero naging kapalit nito ay ang kanyang mutya. Nang maramdaman naman yun ni Goryo, matinding panlulumo ang kanyang naranasan. Akala nga niya, namatayan siya ng mahal sa buhay dahil sa pangyayari. Gayunpaman sa kabila nito, sumubok pa rin siya. Inabot ng halos 15 minutos ang kanilang pagbubuno at sa mga sandaling yon wala siyang nagawa kundi ang dumipensa, umilag at tumanggap ng mga pag-atake. Kalaunan, nadatna na lamang niya ang kanyang sarili na hinang-hinana at nasa bingit na ng kamatayan. Dahil sa ganoong sitwasyon, inakala niyang katapusan na niya. Mabuti na lang dumating ang kanyang mga kasama. Ito ang nakipaglaban sa disipulo kung saan para makatakas siya, kinakailangan nilang magsakripisyo ng 5 antingero kapalit ng buhay niya. Pagdating naman nila noon sa Sitio Dolores, agad nilang ikinalat ang masamang balita. Kahit papasapit na noon ang bukang liwayway, alerto pa rin nagbabantay ang lahat ng kanyang mga kasamahan. Pagtungtong naman ng dapit hapon, nang makakilos na siya ng bahagya, dito niya na ginamit ang huli niyang alas, na walang kahit na sino sa mga antingero ang nakahula. Ito ay walang iba, kundi ang paggamit niya sa mutya ng salamin, bilang pangkubli sa kabuoang parte ng sityo. Literal na naghalong parang bula ang bakas nila. Ang kaso lang, kahit na iligtas sila ng abilidad ng mutya, salat naman sila sa mga pagkain. At sa loob ng 1 taon pinuno, nagsakripisyo sila sa pagkain ng mga damo, lupa at kahoy. Matapos ang 1 taon, bumalik sila sa realidad. Pagpakita naman ng Sitio Dolores sa lupain ng mundo, bumungad sa kanila ang mga estatwang animoy naghihintay sa labas ng kanilang lugar. Ayon kay Goryo, pangkat ng disipulo ng yumaong dibino ang nakita nilang mga rebulto. Yon ang rebuelta ng ritual na hindi nito natapos. Bagaman haka-haka lang yon nung una, napagtanto niyang marahil yon ang paraan para matakasan nila ito sa oras ng kagipitan. Sugal din ang ginawa niyang yon pinuno, pero salamat sa Diyos at nagtagumpay siya. Ang kaso lang dahil sa ginawa niya, tuwing sumasapit ang 10 taon, naglalaho na parang bula ang Sitio Dolores. Muli itong magpapakita pagsapit ng sumunod na taon. At para makasama sila sa pagkawala ng sitio, pinaghandaan nila ito. Mula noon, hindi na naging mahirap ang buhay ng mga antingero at magpahanggang sa ngayon, sinasabing umiiral pa rin ng Sitio Dolores na minsang prinotektahan ng mga mutya ni Goryong Talas. Grabe, wala akong masabi sa kwento na to kundi sobrang angas mo, Goryong Talas. Akala ko bansag lang yan, pero umiiral pala talaga. Sobrang bangis mo. Sana may kwento ka pa.